Samantala, umabot po sa nasa 986 ang mga naitalang registered at validated beneficiaries naman sa Unified System ng mga Persons with Disabilities or PWDs. Ayon po yan sa tala po ng Persons with Disability Affairs Office o yung PDAW. Ito po ay nilabas po noong Abril 13 ng taong kasalukuyan. Ayon sa ulat, ito ay para maiwasan po ang duplication ng mga records at mapabilis pa ang validation ng mga kwalipikadong benepisyaryo. Bukod pa sa validated PWDs, iniulat din ng PDAW ang nasa 56 na mga residente na nabigyan po ng lifetime membership sa PhilHealth at mga isasagawang medical screening sa Abril 22. Kabilang na dito ang pagsusuri para sa mga problema sa paningin gaya ng glaucoma at cataract, din ang pagbibigay ng tulong sa mga may cleft palate at club foot at ang mga nangangailangan ng artificial legs. IFM News. IFM News. IFM.